FM Radio Pangasinan, whose sole mission is to inform, to educate, to entertain, delivering to all Pangasinenses news that is true, public service that is sincere, commentary that is fair, and entertainment that is proudly Pangasinense. This is your DWJE 88.1 FM Radio Pangasinan, going beyond just being number one, working towards total domination. Jad Dagupan, walay saksakay ya radio station ya iyayag nasaray Dagupenyo. Jad Bacayao Norte, paborito. Bacayao Sur, paborito. Barangay 1, paborito. Barangay 2, Paborito. Barangay 4, Paborito. Tanchat Bulusan, Paborito. Aya, 88.1 Radyo Pangasinan. Balita sa umaga. Musika walang sawa. Pangasinan Gulf Waves Network Corporation. Sa Pangasinan, ito ang DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Kahit saan sulok ng Pangasinan, Paborito. ikaw ang pinag-uusapan. Paborito. Ang radyo na paborito ng bayan. Paborito. DWJE 88.1 FM ang pinapakinggan. Paborito ng kabataan at matatanda. Paborito. Paborito. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito. Wadyala sa programa Mambangon si kayo kapaborito. Pakaringalan na sari balita, impormasyon at loob tanpaway na luyag na Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Kaiba si kapaboriton Dennis Mujares tan si kapaboriton Errol Horado. Jalabad, DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Oras alas 6:06 na kabuwasan. Masantos tan maabig iya kabuwasan luyag na Pangasinan. Wadyan ipaparungtal sa programan maabig iya kabuwasan Pangasinan. Pakasulan na saray balitad lokal, balitad nasyonal. Agawad loob na 24 oras. Naringan jalabat DWGE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Nakolopyo adasayan kabuwasan Magterion Lingkor ati magti Pangasinan Dennis Mujares kay bamot si kapaborito Errol Horado. Diyan technical control si Engineer Richard Olanday dan Engineer Nixon Dakal. Agaw natan na Miyerkules sa Pizza 25 ada bulan na Hunyo 2025. Jada saray ulo na balitad lokal. Balitad kabuwasan Jad Radyo Pangasinan. Laki inaristo da kaso na reckless imprudence resulting homicide. Balitad kabuwasan Jad Radyo Pangasinan. Shuttle bus akabangga na motorsiklo inatay. Balitad kabuwasan Jad Radyo Pangasinan.
Bomba ya arumog in turnover at EOD Alaminos. Balitad Kabuasan, Jed Radyo, Pangasinan. Mekaniko imbatik at patambalan kayari na aksidente. Balitad Kabuasan, Jed Radyo, Pangasinan. Japanese restaurant na nilooban na agakabat niya suspect. Kantidad na 5,000 tan na kakanon nilimas. Balitad Kabuasan, Jed Radyo, Pangasinan. Jad balita da national, Presidente Marcos inggang gantunyan buyaken so 8.7 billion piso yasyabu. Balitad Kabuasan, Jed Radyo, Pangasinan. Israel tan Iran parehon simunggay at ceasefire unong kinan US President Trump. Balitad Kabuasan, Jed Radyo, Pangasinan. Dating Presidente Duterte makapaway kuno hanggang Septembre unong kinan Vice President Sara. Balitad Kabuasan, Jed Radyo, Pangasinan. Taluran Pinoy inaresto na Bureau of Immigration. Balitad Kabuasan, Jed Radyo, Pangasinan. ICC prosecutors kinontrato niya so pangibulos od kinan Duterte. Balitad Kabuasan, Jed Radyo, Pangasinan. Oras nila alas 6:10 na kabuasan tanatan wajaray detalye at balitad lokal. Japanese restaurant natakuan na Jada New Divinesia Highway, Barangay Pantal, Syudad na Dagupan. Personal yan ang report Jada Police Station at oras na alas 7:15 na labi. Si Anthony Bulusan na Seriso, 45 anyos, walay asawa, negosyante, residente na Barangay Karusukan, Balay na Santa Barbara, Pangasinan. Kay baton na nanreklamo so empleyada ton kinabatad ngaran ya Jovelyn Idos Estrada, 21 anyos, Mariqueta Daning Crew, residente na Sitio Kabaruan, Barangay Banawang, Bali na Kalasyaw, Pangasinan. Unong palapagdara niya si Karaya atakuan na jadloob na Ikura Japanese Restaurant sa may suspect so kinabating ngaranton Luis Zabala. Jad investigasyon na sana na June 22 oras na alas 10 na labi at diskubriton walay limuob adabitlan restaurant panamaglay na impan na lukas na padlock na abitlan restaurant. Nibatik na suspect so kantidad ya 5,000 pesos ya akakargad loob na bag tan saray kakanon na yamang kantidad na 20,000 pesos. Sana na June 23 kaimpasan na dasama insidente ninang so CCTV footage di man nang so abitlan suspect sa may suspect so insigapan la na kaso na panagtakaw at korte. Balitad Kabuasan, Jed Radyo, Pangasinan. Mekaniko imbatik dyan patambalan kaya rin na accidented oras na alas 8 na kabuasan na Yagawa dyan National Highway na Barangay Bila, Balay na Sison, Pangasinan. Sa Rembol, Bialuganan na Blue Isuzu forward dump truck mamanihuan ng Rodi Agigid Balagi sa 67 anyos, wala sa driver, walaan na lisensya, residente na Barangay KM Ambassador Tublay Benguet, tansamay abanggaton niya na Suzuki Smash 155 motorcycle, mamanihuan na Arnold Ido Dumugan, 40 anyos, wala asawa, walaan na lisensya, residente ng Barangay Yapulay, Bali na Villas sa Pangasinan. Yad ginawa ng investigasyon na pulis sa may Isuzu dump truck sumamarap dyan south direction
Lega niya sa may motorsiklo, sumamarapmat at parehong direksyon. Nang biglan limuko at kawagin pasen so Isuzu dump truck singaga na aksidente. Akagamor na sugata so driver na motorsiklo tan si katoy batik at patambalan. Balitad Kabuasan, Jed Radyo, Pangasinan. Bomba haromo gadyang shop jad barangay poblasyon Bali Naswal, Pangasinan. Sa rekabiyangan Naswal Police kaiba so personnel na Force District EOD Kinan Unit na Alamino City. Sunan na respondit na binify so papanisyan niya bomba ya walad PNG junk shop ya pangkayarianan Jesus Apolinario Navarro Junior 38 anyos baulaki residente na bitang lugar. Unong making kayarian na junk shop anong nang to so high explosive 100 mm projectile ya bomba lega niya malilinis caliber na bitlang junk shop sa may bomba so in turnover jad 5 na Force District EOD K9 na unit jad syudad na Alaminos. Balitad Kabuasan, Jed Radyo, Pangasinan. Inatay dyan patambalan so driver na Honda Beat motorcycle kaya rin abangga at binangga na shuttle bus si agawa at oras na alas 1:36 na palbangon jad New Divinesia Road, Maharlika Highway, Dagupan City. Sa re-involve via luluganan na creamy white Hyundai H100 utility shuttle vehicle mamanihuanan na Joshua Edim Tabayuyong Jr. 24 anyos balalaki mekaniko awalaan na driver's license residente na 200 barangay poblasyon Bali na Lawak, Pangasinan. Awalaan na pasaheron kinabating ngaran ya Esmeralda Ita Tabayuyong tan sa may black Honda Beat motorcycle ya mamanihuan ng John Paul Japson Valenzuela 26 anyos balalaki residente na barangay Aramal Bali na Sampabian, Pangasinan. Diyan ginawa ng investigasyon na pulis sa may shuttle bus so umbabatik iya mamarap dyan south direction nan si katuon liko at kawigin pasen ni mamarap dyan unggoing construction na Dagupan City Terminal sa may motorsiklo so simmabi ma plus so batik to niya biglan bimangga at bitlan shuttle singgaga na ingkasugat-sugatan na biktima tanimbatik na Bureau of Fire Protection Dagupan City Jadja Region 1 Medical Center Annex Building bangbalit si katoy indiklaran dead on arrival. Balitad Kabuasan, Jed Radyo, Pangasinan. Inaristo na sa retaklay na uloy na natibidad Pangasinan so laki na awalaan na kaso at korte kinabat so nariston suspect ngaranton na Ernesto Laborira Kasuyaran walad susunidad residente na barangay poblasyon Esta Bali na Natividad, Pangasinan. Sa may suspect so siningkat at oras na alas 10:40 na Kabuasan base da biskag na warrant of arrest pa-accept na Municipal Circuit Trial Court Natividad San Quintin makalanor da kaso na reckless imprudence resulting homicide and damaged property tan si katoing gangan na korte mampiansa at kantidad na 36,000 pesos sa may nariston suspect so inawait jada police station for proper disposition. Balitad Kabuasan, Jed Radyo, Pangasinan. Narangalan na rin katibukulo niya balitad lokal antista yung dapagadasare balitad nasyonal wadya ni Repiga Rampaymano. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Hindi ba napapansin ang inyong negosyo, mga kapaborito? Abay, magpa-advertise ka na dito sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. We are located at the 3rd floor of Jumel Building, AB Fernandez East, Dagupan City. Or you may contact us at 0968-444-4290 or 0956-168-4908.
O bueno mga kapaborito, magpa-advertise na! Wadyala sa programan Mambangon si kayo kapaborito. Pakaringalan na saray balita, impormasyon at loob tantaway na luyag na Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Kaiba si kapaboriton Dennis Mojares tan si kapaboriton Errol Horado. Jalabat DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Alas 6:19. 6:90 na po ang oras natin. Ako po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Horado. At narito na po ang detalye ng ating mga pambungad. Almusal balita ngayong araw ng Wednesday. Radyo Pangasinan, Almusal Balita. Inutos si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang agarang pagwasak sa 8.87 billion pesos na halaga ng floating shabu na nasabat ng mangingisda sa mga baybayin ng Zambales, Pangasinan, Ilocos Norte, Ilocos Sur at Cagayan. Personal na ininspeksyon ni Marcos sa Philippine Drug Enforcement Agency o PDEA Gymnasium National Headquarters sa Quezon City ang mga sako-sakong droga. Kasama ng Pangulo sina DILG Secretary Juanito Victor Remulla, DDB Chairman Secretary Oscar Valenzuela, PNP Chief General Nicolas Torre III at Secretary Eduardo Año, Head of the National Security Council. Tiniyak naman ni PDEA Director General Undersecretary Isagani Neres nasisirain ang mga sako ng shabu sa loob ng 24 oras sa Kapas, Tarlac. Ayon kay Neres, ang 1,304.600 per kilo ng shabu ay nagkakahalaga ng 8,871,307,200 pesos ay sisirain sa pamamagitan ng thermal decomposition. Susunugin na rin ang 226.043 kilo ng shabu na may halagang 699 million na nakumpiska sa bisa ng court orders. Dahil walang naarestong sospek at walang kasong kriminal na may sasampa kaugnay nito, ipinagutos ng PDEA Director General ang pagsira sa droga sa pamamagitan ng written order. Inatasan rin ng Pangulo ang PNP at PDEA na paigtingin ang kanilang surveillance at monitoring upang maiwasan ang smuggling sa mga baybayin. Radyo Pangasinan, Almusal Balita. Samantala, 3 dayuhan ang pawang nagpapanggap na sila ay Pilipino ang dinakip ng mga otoridad sa Zamboanga del Sur ayon sa Bureau of Immigration. Ayon kay spokesperson Melvin Mabulak, na isa sa inaresto sa isinagawang inspeksyon ng Bureau of Immigration at Philippine Army ay isang nasa charcoal business na nagpakita ng mga government-issued IDs na matapos ang verifikasyon ay hindi tugma sa kanilang pagkakakilanlan. 2 ang may hawak ng Philippine driver's license at nakasaad na sila ay Filipino citizens. Nakapit ang 3 sa Bureau of Immigration Detention Center sa Bikutan, Taguig, habang patuloy ang inimbestigahan kung paano sila nakakuha ng ganoong IDs sa pakikipag-ugnayan sa Philippine Statistics Authority. Patuloy ang pakikipag-ugnayan nila sa National Intelligence Coordinating Agency, AFP at iba pang ahensya ng pamahalaan, kaya natuntun ang mga dayuhang may peking identities na maaaring magamit sa krimen sa pang-espiya na malaking banta sa seguridad. Radyo Pangasinan, Almusal Balita.
Sa iba pang mga balitang nasyonal, umaasa ang mga abogado ni dating Pangulong Rodrigo Duterte na mapagbibigyan ang kahilingan nilang interim release o pansamantalang pagpapalaya bago mag-Setyembre ayon kay Vice President Sara Duterte. Sinabi ni VP Sara na itinanong niya ang mga abogado tungkol sa interim release ng kanyang ama at sinabi na hindi ito mangyayari sa mga darating na linggo, kundi sa buwan. Hindi naman anya nagbigay ng eksaktong timeline ang mga abogado pero sinabi ng mga ito na sana ay mangyari ito bago mag-Setyembre. Matatandaan na hiniling ni Duterte sa International Criminal Court na pansamantala siyang makalaya sa hindi tinukoy na bansa. Samantala sinabi ni BP Sara na isa sa mga ikinokonsiderang bansa ang kanyang ama, ang Australia, upang pansamantalang mag-ampon sa kanya kapag pinagbigyan ang interim release. Sinubukan din umano niyang makipag-ugnayan kay Australian Foreign Minister Penny Wong, ngunit hindi ito naging available para makipagkita sa kanyang noong Lunes. Nilinaw din ni BP Sara na hindi kasama sa kanyang agenda ang Australia ang interim release ng ama at ang biyahe niya ay personal trip. Nagpunta sa Australia si BP Sara dahil gusto niya nadalhin sa international community at sa Filipino community doon ang tungkol sa kaso ng kanyang ama sa ICC. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Samantala, kinontra ng Office of the Prosecutor sa ICC o International Criminal Court ang hiling ni dating Pangulong Rodrigo Duterte sa pansamantalang paglaya. Sa tugon nito sa ICC na inihain nitong Hunyo 23, binanggit ng prosekusyon ang mga dahilan kung bakit tinatanggihan ang apela ni Duterte para sa interim release. Ayon sa prosekusyon, ang patuloy na pagkakulong ni Duterte kinakailangan upang matiyak ang kanyang pagharap sa paglilitis. Binanggit din na hindi tinatanggap ni Duterte ang legitimacy ng legal proceedings laban sa kanya, kaya kinakailangan na patuloy itong makulong. Aniya, ang posisyon ni Duterte sa politika at mga kontak nito sa international at mapagkukunan ng pondo ay maaaring magbibigay daan sa kanyang pagtakas. Naniniwala rin ang prosekusyon na ang patuloy na pagkakulong kay Duterte ay kailangan upang matiyak na hindi niya hahadlangan o ilagay sa panganib ang investigasyon o mga paglilitis sa korte. Binanggit din na si Duterte ay may kakayahang makialam at takutin ang mga saksi kung palalayain. Ayon sa prosecution, ang katotohanan na si Duterte ay nahalal bilang alkalde ng Davao City at ang kanyang mga anak ay may mga posisyon sa politika sa bansa ay nagpapakita na siya, ang kanyang pamilya at mga kasamahan ay may kakayahang maimpluwensyahan at saktan ang mga saksi. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. At sa pinakahuling balitang nasyonal, inakusahan ni US President Donald Trump ang Israel at Iran na parehong lumabag at tigil putukan kahapon, ilang oras lamang matapos magkabisa ang ceasefire. Nagpahayag ng pagkadismaya si Trump lalo na sa Israel na nag-anunsyo ng mga plano para sa mga bagong pagbobomba sa Tehran. Sinabihan ni Trump ang Israel na huwag papakawalan ang mga bomba dahil sa itong malaking paglabag sa ceasefire. Ayon pa sa ulat, umalis ng White House si Trump upang dumalo sa NATO Summit sa The Hague. Naiulat din ang pahayag ni Israel Defense Minister Israel Katz na inutusan niya ang militar na magsasagawa ng panibagong pambobomba sa Tehran bilang sagot sa mga pinakawalang missiles ng Iran kahit umiiral na ang ceasefire. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. At sumain nyo ang ating mga pambungad, mga almusal balita ngayong araw ng Wednesday. Oras po natin alas 6:28 na po ng umaga. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita.
ang puta-putang Iran Balita. Our objective was the destruction of Iran's nuclear enrichment capacity and a stop to the nuclear threat posed by the world's #1 state sponsor of terror. Ang puta-putang Iran Sunata. Hot shot, running in my non-stop 30. Son ang puta-putang Iran Impormasyon. Aya sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. We want you well, cause we care. Here at WellCare Diagnostic Center. Deserve mo ng best care, kaya dito ka na sa WellCare Diagnostic Center. We want you well, cause we care. Here at WellCare Diagnostic Center. Visit WellCare Diagnostic Center, located at Mapandan Town Center, Mapandan, Pangasinan. For reliable and top-notch healthcare services, you deserve the best care. WellCare Diagnostic Center. Are you looking for construction services? Art Construction Services is the name of the game. They do civil works and engineering, structural waterproofing, swimming pools, road constructions, condominiums, big warehouses, at marami pang iba. Art Construction Services, pulido ang trabaho at tapat sa serbisyo. Main office, Saging Dinalupihan, Bataan, at may satellite office sa May Bunuan Gazette, Dagupan City. You may contact Miss Tyra Sweet at 0962-806-7360. Art Construction Services. Hanap mo ba ang legit at malinamnam na boneless bangus kapaborito? Heto na ang Donna Dagupan Boneless Bangus. Malinis at malinamnam, araw-araw bago. Mura ang presyo at pwedeng pang negosyo. Legit boneless bangus. Legit supplier, Donna Dagupan Boneless Bangus. Matatagpuan sa Magsaysay Market, Dagupan City. Open 24 hours. Available din ang boneless bangus, Shanghai bangus, spicy bangus, boneless tinapa bangus, at rellenong bangus. Donna Dagupan Boneless Bangus. Matatawagan po sila sa 0939-415-8547 at 0930-284-5333. Donna Dagupan Boneless Bangus. Financial needs? Sagot ng First Choice Finance Corporation yan. They offers loans, collateral loan, auto loan, motorcycle loan, real estate loan, character loan, at marami pang iba. They are located at the second floor, GNM Building, number 86, Bunuan Gazette, Centro, Dagupan City. May branch din po sila sa Urdaneta City at Baguio City. First Choice Finance Corporation. For more information, you may contact 0995-756-9235, 0912-890-2422. 075-540-7591 or 0917-508-9188. First Choice Finance Corporation. Gusto mo bang maging healthy kapaborito at malayo sa iba't ibang sakit habang ikaw ay nagkakaedad? Eto na ang Elixir Placenta 3-in-1 Stem Cell Therapy, DNA at Anti-Inflammatory Therapy Food Supplements. Panlaban sa iba't ibang sakit tulad ng hypertension, diabetes, cancer, sakit sa bato at iba pa. Hindi mo na kailangan gumastos ng malaki para magpa-stem cell. DFA approved. For more information and orders, you may contact Miss Lo Ree 0916-229-4977 or 0917-474-4515. Elixir Placenta 3-in-1 Therapy. Celebration! Staycation with family or an intimate moment with your special one. Merong perfect na venue yan sa Mapandan. Cora's Manor and Garden. Magmalamay-ari ng mansyon at this magnificent enclave place here at Cora's Manor and Garden. Carry out any occasion sa kanilang garden cafe or party at their poolside. Have a sing-along at their music room. Relax at their room accommodation or enjoy a private time with someone. Sa kanilang Cabana A, kung saan may private outdoor jacuzzi kayo in an enclosed place. Enjoy great food, warmly welcoming staff, exceptional accommodations, and relaxing scenery at Cora's Manor and Garden. Whatever it is, Cora's Manor and Garden is the perfect place to be. Visit them at Barangay Pias, Mapandan, Pangasinan, or call them at 0945-800-7074. Experience a special moment
how it should be at Cora's Manor and Garden. Mas pinalakas, mas pinatindi, mas pakikinggan. Serving Pangasinan through music, news, and information. Ito ang DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Diyan Pangasinan, walay saksa kaya radio station ya iiyag na saray Pangasinense. Diyan Aguilar, Paborito. Basista, Paborito. Binmale, Paborito. Bugalyon, Paborito. Labrador, Paborito. Lingayen, Paborito. mga taram, Paborito. Diyan Urbis Tondo. Paborito. Aya, 88.1 Radyo Pangasinan. Paborito ng kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito nating lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Oras alas 6:34 nakabuwasan. Patuloy na programan Maabig ya Kabuwasan Pangasinan. Siyempre, saray nakulapyo da sayan na programa. Good morning Pangasinan, Maabig ya Kabuwasan. Ako po ang inyong paborito, Kuya. Nawala ka, Siri. Yung mic mo. Ko? Ayan, okay na. Yan. Okay. Ako po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Jurado. Makterion Lingkor, Timagti Pangasinan, Dennis Muharis. Kay Bambatitan na Technical Control si Engineer Richard Olanday dan Engineer Nixon Dakal. Araw po ngayon ng Wednesday, ika-25 sa buwan ng Hunyo 2025. Tayo po ay magsama-sama sa pagtalakay ng mga maiinit na issue dito naman sa ating palatuntunan. Kung meron kayong mga reaksyon, mga suggestion, opinion, mga hinaing, pwede kayong tumawag o mag-text sa ating smart number 0939-100-9931 o kaya 0927-974-2784. Tsaka yung personal ko, 0946-503-6465. Yung ating pong Facebook, live na live pa rin po tayo, DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Ayan, Sa YouTube din, DWJE rin. I-search nyo lamang po yan. Okay. Dumako tayo sa mga issue kasi may pinarating na balita sa atin dyan sa bayan ng Labrador, Pangasinan. Bumili raw ng fire trucks ang municipal government sa ilalim po ng administrasyon nitong si Mayor Ernesto Acain na nagkakalaga ng 6 million piso na binili ito noong Pebrero 25, 2025. So itong taong na ito yung pag-purchase nila ng fire trucks. So ang tanong natin, anong klaseng fire trucks ang binili? Brand new ba o recondition? Yun po yung tanong natin. Bakit natin natanong yan? Kapaborito Errol. Dahil sa nakalap natin na impormasyon, yung fire trucks ay binili sa Pampanga. Pampanga pa binili yan. Pampanga. Brand new ba? Kaya nga, yun ang tanong natin. Kung brand new o recon. 6 may git sa 6 na milyon. Baka brand new yan. Brand 6 na milyon tapos second hand. Okay. Siyempre baka brand new naman siguro okay. yan. Ipagpalagay natin. Ngayon, tanong nga naman ng taong bayan, dumaan ba sa tamang proseso sa pag-purchase ng fire trucks? Diba? Diba kung bibili ang local government unit, magpo-purchase sila, dapat na dumaan
sa tinatawag natin na Philippine Government Electronic Procurement System o yung PhilGIPS. Ipopos nila doon, di ba? Yung pagpo-purchase nila ng mga kung anumang mga bagay na bibilhin ng local government unit. Dahil ito po yung isa sa mga requirements ng ating pamahalaan na kinakailangan na kung may budget diyan sa gobyerno talaga, pag magpo-purchase ka, kailangan mo kailangan dumaan ka diyan sa PhilGIPS. Oo, ipopos mo 'yan. Tapos kung sino man yung mga gustong sumali sa bidding, yung mga qualified bidders, pwede silang bumili ng kailang bid docs at para makasali sa bidding na yan. So ngayon doon naman sa ating katanungan kung brand new o recon ang fire truck, ang sinasabi raw ng municipal official brand new, kaya mahigit 6 million piso ang halaga. Kung siyempre pag government price kasi medyo mataas ng kaunti, di ba? Ngayon, ang nakapagtataka, kung brand new yan, bakit binili noong Pebrero 2025 ay pinandar noong nakarang linggo, yung fire truck hindi umandar. Kapaborito Errol yung fire truck na yan. So sira? Hindi umandar Hindi umandar. Kailan pinandar? Nung June 20. Binili ng Marso. Binili ng February 25, 2025. Kaya parehas lang ng taon. Parehas na taon. Ilang February, March, April, May, June. So 4 months pa lang. Kaya nga So, yun ang malaking katanungan ng ating mga kabayan dyan sa bayan ng Labrador. Tinurn over ba sa yan? Sa BFP? Yan na. Malamang turn over sa Bureau of Fire Protection. Kasi pag turn over sa BFP yan, siyempre, si Karalemang kumisad sa atan. Correct. Ang mamamahala. Pero ang tanong nga, bakit ganun? Binili nung Pebrero 25, 2025, February, March, April, May, June. So, ibig sabihin, 5 buwan pa lamang yan, Bakit hindi na umandar yung naturang fire truck na yan? So, hindi kaya overpriced yung pagbili? Kung recon yan, malamang overpriced, di ba? Overpriced yung alamin natin sa dokumento. Yung dokumento ang magpapatunay. Alamin natin sa dokumento kung ang fire truck na yan ay bago o second hand. Kasi ang pagkakalam ko yan kung bago, bakit tayo umandar? Bakit kung umandar? second hand naman, bakit 6 million mahigit? So yun yung mga tanong dyan. Kasi doon sa napagtanungan ko rin na mga nagsusupply ng mga iba't ibang mga sasakyan din, kung fire truck daw yung idepende doon sa model pero mga 2.5 to 3 million ang halaga. Ito yung mga yung Japan brand surplus. Surplus sa mga ito yung Recon. So kung Recon yan, masyadong mahal yung 6 million na pambili ng local government unit. Marami pong mga supplier na mga fire truck hindi lang yung may mga Isuzu, may mga Hino fire trucks, may mga Mitsubishi. Iba-ibang brand iba't ibang brand. May Isuzu Giga nga yung mga nakikita natin dyan So, anong brand po yung naturang fire truck na yan at anong modelo para doon natin ibabase?
kalaki. Gaano kalaki. Yan, nakadepende rin yan sa size eh. Oo, so nandun sa specs yung mismong dokumento, makikita doon yung presyo, kung anong yung kalaki, anong brand, at yung modelo ng naturang fire truck na yun, para malaman natin kung yan ba ay overpriced yung pag-purchase ng naturang fire truck na yan. Kasi kaya nga nagtatanong ang ating mga kabayan dahil yung pirang ginamit diyan galing po sa taxpayers yan. Galing sa taxpayers, kaya may karapatan ang mga taga-bayan ng Labrador na tanungin o busisihin yung pambili ng naturang fire trucks na yan. Dahil galing sa kaila yung pira. Ngayon, dapat na magpaliwanag dito ang namumuo yung bid and awards committee. Yung mga miyembro. Yung bids and awards yan yung magpo-purchase ka. Kaya nga. Oo. Pero ang isa rin sa mga nagbabantay dyan, syempre, part ng ano yan turnover, tama? Yung transition. Transition ay COA. So ngayon, pag sinabi ng COA, sira na ito turnover, teka lang. Questionin ng ng incoming. Kasi ganito yan bago purchase sira. Tayo umandar. Nung June 20, nung last week, pumunta yung elected mayor diyan sa munisipyo. Pumunta itong si elected mayor Noel Oson. Yan yung bagong bagong mayor. So, pumunta sila sa munisipyo kasama ang mekaniko at siyempre yung COA. Okay, so yung mekaniko ngayon, tingnan nila yung naturang fire trucks. Bakit yung pinapandar, bakit hindi umandar? So nagtataka sila ngayon. So may mekaniko yung incoming. At siyempre sa harap ng COA representative. May depekto nga yung bagong bili na 6 na milyon mahigit. So doon sila nagtataka. Tinignan nila yung mismong dokumento, yun nga binili noong Pebrero 25, 2025. So ilang buwan lang yan. Bakit hindi na umandar? Diyan na ako ngayon dapat na managot yung mga lalo yung mayor yung mayor diyan sa yung outgoing mayor. Managot yan. Pero teka, kumusta ba ang transition diyan? Yung transition kasi kasalukuyan ang transition ito turn over 25 na ngayon. Correct. Ito turn over lahat ng mga government properties, including yun sa budget, kung ilan yung natitirang budget. So yung transition team ibinubuo ng mga iba't ibang department heads dyan sa bawat bayan. So dyan sa bayan ng Labrador ganun din. Pero tila yata may mga question doon sa mga ibang dokumento dahil hindi po tumutugma yung mga dokumento doon sa mga pinupurchase yata. So yun ang pagkakalam ko dyan questionable yan pag so yun po yung report na pinarating sa atin. Kaya't yung mga mismong department heads dapat ipaliwanag nilang mabuti kung bakit may mga question sa mga dokumento at doon sa mismong ito turnover na mga properties ng munisipyo. Bakit hindi tumutugma? So yun po yung dyan, bantayan natin. Ngayon, kung may mga irregularities na nangyayari po
o nangyari noong nakaraang administrasyon, itong administrasyon ni Mayor Ernesto Acain, dapat na sampahan sila ng kaso sa ombudsman. Dapat na managot sila sa Office of the Ombudsman kung bakit nagkaroon ng mga ganitong mga questionable, may mga irregularities na nangyayari. May mga department head ba na matitigas din? Meron, may mga matitigas na yan. Oo. May mga matitigas. Kailangan palambutin. Din yan, palambutin kung matigas. Oo. So, maraming mga natuklasan na questionable na mga dokumento diyan po sa bayan ng Labrador, Pangasinan. Kaya't grabe, grabe pa lang nangyayari sa administrasyon ni Mayor Acain. Masyadong kain lahat pundo, bayan. Takaw masyadong takaw. Oo, kain. Ay, tamang-tama yung apelyido niya. Kain lahat. Hindi, pundo. Dapat sagutin niya. Dapat sagutin niya yan. Hindi yung maggagalit-galitan kasama ng mga tao niya, ganun ba? Kaya nga kaya Mayor Ernesto Acain, pakipaliwanag mo, akain mo lahat, pundo, bayan, Labrador. Aba, sige. Tingnan natin kung ano po ang mga resulta ng ginagawang transition, kung may paliwanag ba ng mga department heads yung mga questionabling mga dokumento. Bantayan natin yan. Okay. May mga reaction dito na nag-text mula sa 0930-0172. Baka ubos na ang pondo ng bayan at ginastos at noong katatapos na eleksyon. Hindi pwede yan. Hindi pwede. Kasi magto-third quarter pa lang, tapos wala ng pondo, questionable yan. Questionable. Mula sa 0945-2146, dapat kung may nakitang anomalya o korupsyon ng outgoing mayor, kasuhan sa ombudsman. Tama ka. Para sa ganun yung mga empleyado o department head na ayaw mag-comply, pwede rin kasuhan yan, pwede rin habulin yan. Pwedeng po ni Mayor Uson, pwedeng habulin yan. Yan. Ayaw niyong makipag-cooperate, sige. Ayan, okay. 0917-0825, kawawa ang taong bayan. Pira ng taxpayers. Nasa niya talaga? Anong ilang tao? Kinakain ng ilang tao. Dapat na busisihin nating mabuti ang mga dokumento, mga pundo at mga ari-arian na dapat i-turn over sa bagong uupong administrasyon. So yun po hindi lang dyan sa bayan ng Labrador, kundi marami po. Marami pong mga bayan na nagsasagawa ng transition. Siyempre yung mga mga re-elected mayor, hindi na kailangan ng transition sa mga pundo at sa mga ari-arian. Pero yung mga bago, kailangan yan para may turn over ng maayos yung mga property, kung ano man yung manabili ng local government units at yung pundo, mga papilis, di ba? Alas 6:52 ng umaga. Dapat hindi papayag yung bagong papalit na mayor dyan sa Labrador na ganyan-ganyan lang. Kasi hahanapin din ng taong bayan yan Ayan Dapat turnover data transition. Kung ano yung mga sira, alam. Kung ano yung mga defective, alam din. At kung ano yung mga bago. Ayan Kasi may pirmahan pang mangyayari dyan At saka yung mga pundo kung sino kain pundo dyan, dapat na managot. Good morning nga pala kay Caramel de la Cruz,
kay Engineer David Aspiro ng Barangay Quintong San Carlos City at kay Ka Marco Ballesteros dyan po sa landscaper pala ito, si Marco Ballesteros. Magaling na na mag-landscape. Ayan, okay. Good morning. Good morning po. Good morning din kay Mayor Christian Biga ng Mapandan, Pangasinan. Ayan, isang mabait, matulungin at siyempre mapagmahal sa kanyang mga kabayan. At gustong-gusto ng mga taga Mapandan itong si Mayor Viga. Ganun din. Good morning kay Sir Jeffrel, kay Sir Felix Domicilio dyan sa Mapandan, kay Congressman Attorney Mauricio Dumugan dyan sa Baguio City, Lone District of Baguio City. Talagang kasi dati na itong congressman pinabalik ng taong bayan para tapusin yung kanyang panukala noon na naudlot dahil hindi pirmahan ng dating Pangulo Benito niya yung panukala na dapat sana'y ibibigay na yung lupa doon sa mismong mga may-ari. Kumbaga hindi na pahihirapan pa. Hindi na pahihirapan pa. Kung ililipat na ang pangalan kung kanino man na may-ari ng lupa, mas madali na. Kaya nga gusto ordinaryong na lang, paglilipat pangalan na lang. Kaya nga yung mga taga Baguio, kasi 40% sa taga Baguio taga Pangasinan Marami-raming taga Pangasinan na dyan nakatira. Doon na sila bumuboto. Ngayon meron na silang property din doon. Kaya yung mismong panukalang bago na yun yung isinulong ng yung outgoing congressman, ayaw nila. Isang ka nakakita, lupa mo ipapabid mo pa. Ipapublish mo pa. Paano kung yung lupa mo pinabid mo tapos nakita ko meron akong pambili. Nasilip. Goodbye ka na sa sarili mong wala na. Lupa na minana pa. Ang matindi diyan kung 50 years na lupa ng inyong pamilya. Tapos ililipat mo na sa pangalan mo, nasulot pa ng iba, nako. Talagang yung hindi mo alam kung saan ka pupunta. Kaya mabuti na lang may nagmagandang loob dyan. I-workout ka agad yan ni yan ang unang-una Dumugan. Yan ang unang-una niyang gawin dyan sa Kongreso. Buhayin niya yung kanyang panukala noon. Amiendahan. Para sa yung ganun batas upang baguhin. Kaya mabuti na lang at nakabalik itong si Congressman Attorney Mauricio Dumugan. Actually, isa rin yan sa mga sa mga rason kung bakit ibinoto rin siya. Bukod dun sa may nasubukan na siya na maging mayor, maging congressman, ay yan din, isa sa rason. Isang hakbang. Tulungan iraratay Kabaloyan Daditan. Isang Kasyudadan at Baguio. Iyan po yung hakbang niya tungo sa ikauunlad ng bayan. Okay, mag-exercise muna tayo. Take it away, Engineer. Magandang umaga sa serbisyong patak, serbisyong may puso at talino dyan sa bayan ng Kalasyaw. Kay Mayor Patrick Agustin Karamat, si Vice Mayor Kevin Roy Macanlalay, ganon din kay Councilor Kyle Arthur
Art Bautista Gaspar, si Councilor Nestor Gabrillo, Councilor Elias Villanueva, si Councilor Gerald Official, good morning. Aha. Good morning din kay Councilor outgoing Councilor PJ De Vera. Kay City Mayor Julier Ayoy Resuelio. Good morning. Oy, si Vice Mayor Bogs, magandang umaga. Ganun din kay Executive Secretary si Sir Juliano Resuelio. Sir Jules, good morning. Ayan, good morning. Kay Mayor Lisildo Dungkalugay ng Sual, good morning. Kay si Vice Mayor Max Milian. Ayan, good morning. At good morning din kay Madam Garly Macaranas Kalugay. Yun. GC. Kapitan Saldi Bauso ng Barangay Makabito, Kalasyaw, good morning. Good morning. Oy, dyan nga pala sa may Coras Manor and Garden, good morning. Si Sir Edison, magandang umaga. Ayan, good morning sa inyo. Good morning din kay Maki Mapalakapak Soriano dyan sa may Mapandan. Kay Evelyn Flaminiano, good morning, sabi niya. Sa may Wellcare Diagnostic Center, dyan po sa may Mapandan Town Center, magandang umaga. Si Ma'am Vanessa at saka si Ma'am Melanie, magandang umaga po. Good morning din kay Liga President Boyet Magat, kay Kapitan Kapitan Cruz, Joel Cruz ng Barangay Rizal. Si Kapitan Bob, Barangay Quintong, good morning. Good morning din kay former Liga President Nanding Estabilio. At ganun din kay Kapitan Junan Estabilio ng Barangay Lelimasan, San Carlos City. Oy, good morning dyan sa may Simeona's Restaurant Unlimited Buffet. Ayan. Yan, napakasarap. Unli lechon, tsaka unli seafoods. Parang ginugutom ako niyan. Ginugutom si manager. Kumain doon? Bukas po sila alas 10 ng umaga. Alas 10 ng gabi. Ang gandang ngiti ni Manager Joy. Magpakondisyon ka, manager. Mag-i-eat all you can tayo. Ayan, mayroon ka bang maintenance? Dala ka ng isang yung seafoods to masarap. Dala ka ng isang box na maintenance. Tapos yung lechon, naku po, kalaki. Huwag kang ganyan, ginugutom ako. Crispy. Sige, wala po tayo sapat na oras sa ating palatuntunan. Kaya kayo po'y pansamantalang namamaalam sa Himpapawid. Ang inyo pong nakasama sa umagang ito. Ako po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Jurado. Magterial Lingkor, ating magtipangasinan Dennis Muharis. Kasama din natin dyan sa technical control si Engineer Richard Olanday at Engineer Nixon Dakal. Ang tabayanan ng susunod na palatuntunan ni kapaborito Amor Ligaspidiga dito lamang sa DWGE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito! Wadyala sa programan Mambangon si kayo kapaborito. Pakaringalan na saray balita, impormasyon at loob tan paway na luyag na Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Kaiba si kapaboriton Dennis Muhares tan si kapaboriton Errol Jurado. Jala